Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Kung bago ka pa lang po sa aking channel ay mag-subscribe ka na po para lagi ka pong ma-update sa bago kong video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa karanasan ng aking ama na kung saan siya mismo ay nakasaksi sa kakaibang katatakutang karanasan. Noong ang tatay ko ay binata pa sa kanyang bahay kubo, umuwi na raw siya noon gabi na at pagod na pagod siya sa pagtatrabaho sa bukid. Pinata pa naman noon ang tatay ko kaya mag-isa lang siya sa kanyang bahay kubo. Habang nakaupo daw siya sa bahay kubo, wala naman siyang kasama doon kaya hindi siya nag-iisip ng kung ano-ano. Galing po siya sa pagtatrabaho na tinatawag na paggawa ng sangkaka o yung tinatawag sa Tagalog na minatamis na bao. Yun po ang buhay niya noon. Nagtatanim sila ng tubo at ginagawa nilang sangkaka o matamis na bao. Yung pong bahay niya ay mayroong mga stock doon ng matamis na bao. Habang nakaupo daw siya sa gilid ng bahay kubo niya, nagpapahangin dahil pagod siya sa trabaho, bigla daw siyang may narinig na parang kumagat na sa minatamis na bao. Tumunog yun ng napakalakas. Hindi niya raw yung pinansin sapagkat sinong kakagat nun? Wala naman siyang kasama. Kaya hindi niya raw pinansin. Nung makalipas ang ilang minuto, may kumagat ulit. Talagang tumunog na naman na napakalakas na parang kumagat ng bato. Doon na siya nahintakutan. Sabi niya, hindi ito biro kasi wala siyang kasama. Kaya naman tiningnan niya yung nasa sako pa na minatamis na bao at doon niya nga napansin na yung matamis na bao na yun ay hati na sa gitna. At kitang-kita niya yung ngipin nung kumagat noon. Doon na siya nahintakutan kaya bigla niyang binunot yung itak niya at pinagtatataga niya yung buong paligid ng bahay niya sapagkat takot na siya nung time na yon. Kaya naman buong bahay niya ay nagkaroon ng taga. Nung pagkataga niya sa buong bahay ay bigla na lang itong tumagilid. Parang may tumalon sa kanyang bintana at doon niya napansin na napakalaking nilalang yung tumalon sa bahay niya. Kasi yung bahay niya tumagilid yun, ibig sabihin napakabigat noon. At pagtalon nun na naramdaman niya pa yung tunog nun sa lupa, kaya napakalaking nilalang daw yun. Pero hindi niya nakikita, isang invisible. At pinaniniwalaan po na isang kapre ang pumasok sa kanyang bahay kubo para kumain ng minatamis na bao. Siguro gutom na, naamoy yung minatamis na bao at yun ang kinain. Kaya naman nung mag-isa na lang yung tatay ko sa bahay niya, natatawa raw siya sapagkat parang luko-luko raw siya na tinataga yung bahay niya na wala naman siyang makita. Kaya naman nung nalaman niya na tumalo na yung kapre sa kanyang bahay at wala na siyang napansin na kakaiba, doon lang siya na himasmasan. At kinabukasan po noon, ipinakita niya sa mga kapatid niya na nakatira din sa bundok yung kinagat ng kapre na matamis na bao. Talagang kitang-kita nila yung hati nung matamis na bao sa gitna nun at yung bakat ng mga ngipin na ibig sabihin ay napakalaking tao o nilalang. Hindi pala tao, malaking nilalang na kung tawagin niya ay kapre. At mula noon ay hindi na rin binalikan yung tatay ko dahil siguro natakot sapagkat tatagain siya ng tatay ko. Kaya lang hindi naman niya nakikita yung kaya walang nangyari. At yun nga, hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana ay nagustuhan nyo ang kwento ng kapre sa bahay kubo ng tatay ko.
At kung nagustuhan niyo po ito mga kaibigan, i-share niyo po sa inyong mga kaibigan. Marami pong salamat.